Intra. So guys, watch. May kasat ka na? Tayo. Alam ba nakasat tayo? Belet? Ay, alam. Hindi tayo. No, kasi na ito nagini. Pagod na ako. Game? Ay, video ka kaya?
Asset ka na? Ay, kanina ito. Dating ng knowledge na. Medyo delikado. Kalaban, delikado. Mga bang pwede mo pa. Para ba may outside yung nasa 20 minutes na. Ay, balik eh. Parang pitik mo. Hindi actually pitik eh. Yung position na gano'n. Tingnan mo. Mahirap yung balik yun. Kasi mabilisan. Pag ito yung drive lang natin. Ayun. Minsan gagawin mo lang ngayon. Mas malakas ang gas. Observe ko lang. Medyo delikado. Medyo nakakita mga bukayo. Gagawin mo. Oo. Pag tinamaya, sinap na drive. Best. Tingnan mo. May tunog ka. Hindi siya yung tipong drive lang na makagano. Hindi mo na nga pala. Kaya lang kung napikin mo. Wala na. Parang lahat yun, pag napigil mo, hirap makarito. Pero may kung napikin mo yung napikin. Parang ikaw dyan ah. Parang ako dyan.
Set. Set. Ginaw ngilo.